Yung sapul. Sapul guys. Medyo magalaw yung target. Sapul. Yan guys oh. Tsaka ito yung pangalawa. Yan guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Mali, nandito tayo sa bukid. Gagawa ulit tayo guys ng kubo. Doon banda. Doon. Mali, may mga haligi na ako na kinuha guys. Pero kulang pa yan. Update lang muna tayo guys. Madalas lang tayo makapag-upload guys kasi busy. Bali, flex ko lang guys yung libangan ko pala dito sa bukid guys. Ito pala guys yung libangan ko dito sa bukid. Nagtitest fire ako dito guys pag walang gawa. Matagal na tong stock guys. Bali, spray type lang siya guys oh. Simple lang. Tsaka yung niya, medyo kinakalawang na. Yung bala niya, ayan oh. 8mm na steel ball. Ngayon guys, subukan natin mag-target kung hindi pa ba ito na wala sa zero. Bali, kanina ko lang to dinala dito sa bukid. Nakatambay lang kasi dun sa guys, sa bahay. Dun sa baryo. Bali, bolt action pala siya guys. Dito naglulod ng bala. Madali lang magpalit nito ng igniter guys. Tatanggalin lang to. Naka-screw yan. Magkabilaan. Sa na to, sa lumang laruan, sa mga sira. Bali, naglagay na ako ng target dun guys. Buti na Mountain Dew na may laman na tubig. Hindi masyadong kita guys. Ayan guys oh. Ayan. Nasa 10 meters lang siguro yan guys. Bali, dun tayo mag sandal ng laruan natin dyan. Bali, dito tayo magta-target. Yun yung target natin. Sayang wala tayong tripod. Dito sana natin nilagay sa likod yung camera natin. May punay guys oh. Maraming punay dito guys. So try natin mag set up ng camera guys. So yun guys, try natin. Yun yung target natin oh. Yan. Nasa 10 meters lang yan guys. Spray tayo ng 4 guys. Yan oh. Sana hindi pa nawala sa zero guys. Dinala ko dito guys kasi dito ako natutulog. Kasi may baboy kami dito. Mahirap na na walang bantay. Load tayo ng bala guys. Medyo may na. Ang bala natin. Sana matamaan natin guys. Please guys. Medyo nawala sa zero.
spray ulit tayo. Bali ito guys, hindi ito silencer, style lang to, parang ano silencer. Isang tira na yun guys, pangalawang tira. Load ulit tayo ng ano, bala. Sapul guys, medyo sa ano lang siguro, sa pulso, kaya hindi natin tinamaan. Try pa natin isa guys. Bali sinadya ko talaga to guys, kulay verde yung ano, pintura, kasi pininturahan ko to ano dati kulay itim, parang totoo tingnan, parang medyo medyo masakit sa mata. Yan guys, oh, yung totoong kulay nito guys, oh, yan, oh. Yan. Pangalawang tira guys. Medyo magalaw yung target. Sapul. Matagal na tong ano, ilang buwan na to guys, so naka-stack na ano, alcohol. Nasa ano kasi guys, nasa glass na ano, lalagyan na sprayan. Tingnan natin guys. Then guys, tingnan natin. Ang daming punay guys, so dumaan. Medyo nag-iba talaga ng konti yung ano, zero siguro. Si the place. Sana nasa loob yung ano, steel ball. Yan guys, oh. Tsaka ito yung pangalawa. Wasak guys. Doon tayo nag-target yung laruan natin, oh. So yun guys, salamat sa panonood. Bali pinakita ko lang sa inyo guys yung libangan ko dito sa ano, bukid. Andun yung ano, baboy namin, oh. Nakahangir sa ano, kahoy. So yun guys, salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Shoutout sa inyong lahat guys.